What's up mga Lodi? From this video mga Lodi, ituturo ko sa inyo ang free internet na kung saan ang kailangan lang ay Sun SIM at load na TU50. Yun lang ang kailangan mga Lodi. Gagamit tayo ng application na psiphon na moded. Psiphon moded na siya, psiphon pero moded na siya na kumbaga gintwix na siya ng mga developer. Subukan natin Ang requirements dito is yun nga, Sun SIM and then load na TU50. And then try natin, ang unang gagawin is open yung main data ninyo. Pero ako naka wifi kasi ako naka wifi ako, pero yung SIM ng wifi ko is TU50 Sun and then TU50 yung load. Okay, ito yung application Psiphon Pro. Open natin yan. Then pag open nyo yan mga LODI, automatic yan, mag-start yan siya. Ayan, katulad yan, HTTP proxy, ayan, connected na. Pag gumanyan siya mga LODI, ibig sabihin connected na yan. Connected na yan siya. Makikita nyo naman dito, ayan, tunnel connected. Tapos punta kayo sa option, i-click nyo lang disable timeouts for slow connection para ma-disable yung mga timeouts sa pag mabagal siya. Pero mabilis to mga LODI, depende sa location niyo. Subukan natin Huwag nyo lang siya i-close once na mag-connect na. Yan, huwag nyo siyang i-close. I-minimize nyo lang. Tayo natin mag-YouTube. Medyo mabagal siya ngayon Medyo mabagal ngayong oras na to. Okay. What's up sa inyo mga sangkay? This is me once again, sangkay. Malakas din pala, malakas. Mga LODI, tignan nyo yung loading niya, mabilis. So yun lang. Yun lang mga LODI, madali lang, i-download nyo lang yung application na Psiphon. Ilalagay ko na lang sa description ng link, i-download nyo na lang, then sundan nyo lang kung ano yung tutorial para makakonect. Maraming salamat mga LODI. Huwag nyo kakalimutan mag-subscribe.